Pang-ukoy. Pang-ukoy. Amo. Puro golden gold. May fish pond kami dito mga toy. Dito mga toy, oh. Lilimasan natin yan. Dati kasi mga toy, may hito rito. Iwan ko lang kung mayroon pa ngayon. May mga cool mga toy, oh. Ayos ah. Mga toy, may cool, oh. Baka ito mga toy, limasan natin ito mga toy. Baka makadali tayo dyan. Harangan mga toy ng ano, putik. A few moments later. Mukhang wala tayo nadali mga toy. Puro golden gold. Oh no! Puro golden gold mga toy. Nadali natin. Walang isda. Wala day. Puro golden gold bagade. Pang-ukoy. Puro golden gold. Yan, baka may palustong fish pond na to mga toy. Dakol gada sila pagkapalos ito. Opo. Baka gusto kong gigig din eh. Ako gigig sa din. Ako gigig. Baka may linta dito. Baka may linta dito, yari tayo dito. May mga lungga ba ka doon? Mga lungga. Ha? Ayan mga toy, oh. Baka maraming palos dito mga toy. Sana may tilapia o kaya ano, hito, no? Dati to, ano to, malaking fish pond na to, di ba? Ngayon parang ano na lang ah. Sayang, dinaalagaan. Dati ano, banda turo mga toy, yung mga siguro mga ano, mga 10 meters yung haba nito. Ay, wala ano. Parang balon na lang mga toy. Ayan si Utol. Sama natin mag ano, limas. Saris na papa mo doy. Di, wag mong babatuan. Binabato. Oo, may palos. Ha? May palos dyan, tito. Opo. Maglalaglag. Pagkaralaglag. Lana. Pagkaralaglag, rungaw. May maliit na ba? Kuha kayo ng malaking bato. Pwede na. Yuwag. Ako ba to? Malalim pa rin pala doon eh. Nasa lintasin? Wala po. Daman ka agad sa isura. Dapat kaya ito 41 ta.
Makakuryente ka din dito. Malalim pala to. Puro Oo nga. Malalim. dapat ito, lagay mo ng ano, patong. Siya, tapunan nata ng ano to. Soil. Oo yan. Hindi na kasi limig pa bakal ka swimming pool. Bakit? Hindi na ako magpapakal ka. Pool pala yan. Arom, malalim ata to eh. Bundok na. Mabaldok na eh. Di at least nalinis natin kahit wala tayong makuha. No. Ano yun? Luyog. Aray ko, aray ko. No. At least kahit tayo wala tayong makuha. Alinis. Ba't di kayo pumunta ron, Jing? Ba't di kayo pumunta ron? Saan? Di ba mayroon doon? May kasalan. Tulo. Ginagawa mo! Baliw ka yata eh! Parang Jay, wala tayo yata makukuha ah. Parang naglinis lang tayo. Dati kasi mga sa nung bata pa kami. Pwede dito maligo eh. Kaya mga ano yan. Yung pala yan. Kaya malinis talaga yung dito. Tsaka ano, maraming hito pa dati no? pau. 2 hours later. Di tayo sinerte mga tim. Lagyan natin mga tim ng ano, kangkong. Magtatanim na natin. Di tayo pinalad mga toy. 0. Golden ko lang nakuha. Golden ko lang nakuha mga toy. Kahit palos wala nga eh. Grabe mga toy. Di tayo nakadali. Nakadali tayo mga toy. Ano? Golden call lang, walang isda. Gagawin na lang natin ano to. Ukoy. Salamat mga toy, salamat sa pagsama.